Sige. Ano ba ang pinapaninda? Anong May kompleto na po to kuya. May ceramic, temper, tapos may mga cellphone. Kompleto na to kuya. Ano ba ang pangalan pala? Bago tayo maghiwa-hiwalay. Ano po? Anong pangalan niyo po? Ako po kuya, Muslim po, Nur Asya Sarat kuya. So, anong Katoliko po. Anong pangalan niyo naman, Miss Beautiful? Ano ko pangalan mo? Mary Grace Amaro po. Kayo, ma'am. Ako po Nur Asya mo kuya. Nur Asya. Ano na siya? Muslim po kuya. Mga taga dito lang kayo sa Ako ang Pili. totoong lugar ko po kuya. Ano po kuya? Mindanao. Sa Lano del Norte. Buti nakarating ka rito sa Mindanao. Ano ba? Nagsakay ka o naglakad lang? Hindi man kuya. Yung mga pinto ko dito kasi nakakuha ng mga trabaho. Oo. Kasi kuya, yung pinto ko kasi kuya na may-ari dito. Sinasama nila ako dito. May ano ka na? May boyfriend ka na? Ay, wala pa kuya. Ay, ako rin wala pa. Ay, wala pa. Kailangan mata. Bata pa ako. Ay, Ilan taon na ba kayo? anak na yan. Ito, ano po, 17 ka, 17? 18. O ikaw? 18. Ako 16 pa lang. Magkaedad lang pala tayo. Masutanda pala ka kuya. Mas matanda pala kayo sa akin, 1 taon lang. Ay, Grabe. Tama guys, so, ang ganda ng mga speaker nila. Oh. Yeah. Dito pa ako bumili sa kanila ng memory card. Memory card tawag nun ba? yung Amerika sa ano po kuya, Sunset. Oo. 32 gig po. Ay, yung isa pa lang yung tawag doon, yung malaki na sana. Yung malaki ito po. Ayan, oo. Bumili po si kuya ng Wala bang libre ito? Ano po kuya? Walang libreng kaway, tsaka kiss. Ay, ito mga face. Hug na lang. Hindi pa piling hug. May 55 kami kuya yan. Mga ganito. Maganda din naman po. Alin, magkano yung ganyan nyo? Ano, 150. Luma na kasi. Patingin nga ng ano mo kung maganda. Naubos yung pera ko sa inyo ah. Baka hindi lang ako mag-aeroplano nito. Nagbago naman ang mga cellphone. Ayan po, 1,000 babayad ko sa kanya. Maglalakad na lang po puntang Manila. Baka ako kayo magpa-jack. Pero mas mabilis-bilis siguro kung tricycle sasakyan ko, no? Ilan kuya, tira? Ati nga. Ay, iyanap ka lang kita doon. Ayan guys, bilang ko na rin ito ng house lock casing. Dito lang po yan sa ano bang lugar to? Centro Pili Camarines Sur. Tawag dito. Sa tinagal-tagal ko guys na hindi umuwi ng Bicol. Dito pa ako bumili ng memory card. Sa Maynila parang wala yata yung memory card. Pinali ko lang ito para dito bumili ng memory card guys. Hindi guys, sana kasi napakasok ko dito. Kaya ito, napalaan ako dito. Nagbibidyo ako. Lagi nang puputol. Hindi pala, kailangan pa namin memory card. So ngayon ito, nabili ako sa kanila. So guys, so bayaran ko sa kanila. At ito, ayan. Ito si Wallet